Good day to everyone. My presentation is about response spectrum analysis of a 10-story building. So, step 1. Compute the mass and stiffness in each story. Kasi lahat ng building may massa at stiffness, kaya kailangan natin i-solve. So, ang formula ng mass, M is equals to volume of slab times density of concrete. Ang stiffness kasi, K is equals to number of columns times 12 EI over L cubed. Kung saan, itong E is equals to 4,700 square root of F prime C. Tapos, I is equals to BD cube over 12. Sa second step, ipapakita ang mass at saka stiffness, yung sagot nila. So next, step 2A, set up the characteristic equation. So ito na yung sagot sa stiffness natin at saka yung mass gamit ng formula na pinakita kanina sa step 1. Sunod, itong 10 by 10 na matrix, nakuha to sa formula na K minus lambda M equals 0. So, stiffness minus lambda times M. So, yan. 10 by 10 matrix pa rin to. Next, step 2B. Calculate the eigenvalues. So, ito na yung kanina. Yung formula na K minus lambda M equals 0. Ngayon, hanapin natin yung mga lambda ng 10. So, may gawin tayo na equation. Yung first kasi to the power of 10, sunod yung second kasi 9 raised to 9, raised to 8, raised to 7, raised to 6, and so on, papuntang raised to 1. After nun, kasi pagkuha natin ng equation na yun, makuha natin yung 10 lambda, which is ito. For the mode 1 kasi 32, second mode 284, third mode 755, 1,388, 2,113, 2,870, 3,601, 4,240, 4,717, and lastly 4,976. Step 3. Calculate the modal frequency and modal period. So, dalawang hanapin natin. Una, gamitin natin yung lambda na nahanap natin sa step 2B, yung 10. Gamit nitong formula para sa modal frequency, W equals the square root of lambda. Tapos para sa modal period naman, Tn is equals to 2 pi over modal frequency. So, isa-isahin natin yun. So, para sa ito na. Para sa modal frequency, makita natin ang first mode, 5.65, second mode, 16.85, mode 3, 27.47, mode 4, 37.25, mode 5, 45.96, mode 6, 53.57, mode 7, 60.008, mode 8, 65.11, mode 9, 68.68, mode 10, 70.54. Ganun lang siya. So, example sa first mode, 32, square root ng 32, 5.65. Ganun lang siya. Ganun lang nakuha yung modal frequency. Square root ng lambda. Pagdating naman sa modal period, gamitin natin ng 2 pi over yung sagot sa modal frequency. So, for example, sa first mode, 2 pi over 32. So, ang sagot natin doon, 1.11. Ganun na siya. Isa-isahin natin yung 10. So, first mode, 1.11, 0.37, 0.22, 0.16, 0.13, 0.11, 0.10, 0.09, another 0.09, and lastly 0.08. Step 4a. Calculate the eigenvectors for each eigenvalues.
So ito na nakikita natin yung kanina, yung k minus lambda m equals 0. Ngayon, since may 10 tayong eigenvalue, 10 lambda, isa-isahin natin yun. So start tayo sa first na lambda, which is equal to 32. Substitute natin yun, and then solve natin. Ito na nakikita natin yun na 10 by 10 matrix. Ngayon, itong 10 by 10 matrix, gagamitin natin to sa dito na nakikita natin na equation. Ang problema dito, hindi natin to masosolve kasi equal to 0 ito. Meaning, no solution. So, ang isang paraan dito, nakikita natin itong 10 phi, phi 1, phi 2, hanggang phi 10. Itong phi 10, which is ang sa pinakataas, i-assume natin to na equal to 1. And since na-assume na natin siya na equal to 1, pwede na natin i-eliminate yung 10th row. Tapos, after natin na-eliminate yung 10th row, itong 10th column naman, kukunin natin to at ililipat sa kabila. Ngayon, since nalipat na natin sa kabila, ang itsura na niya kasi 9 by 9 matrix, times phi 1, phi 2, phi 3, phi 4, phi 5, 6 hanggang phi 9. Tapos, since nilipat natin sa kabila yung 10th column, itong negative 1511 magiging positive kasi nga nilipat natin. So, ito na yung itsura niya. And then, ito naman yung itsura ng bago nating 9 by 9 matrix kasi i-invert pa pala siya. Inverse pala, sorry. I-inverse natin siya bago natin gawin. So, ito na yung bago nating 9 by 9 matrix. Ngayon, para manapit natin yung 9 na phi, so, equals to yung gilipat natin na na 10th column, tapos i-times natin sa gi-inverse, tapos gamitan natin ng MATLAB. Ito na yung sagot niya. 0.07, 0.23, 0.38, 0.52, 0.65, 0.76, 0.86, 0.92, 0.97, and 1 kasi yun yung gi-assume natin kanina. At ito yung itsura ng ating first node. Yan. Yun. Sa second lambda naman tayo, which is 284. Ganun pa rin. I-substitute natin yung kanina, yung k minus lambda m equals 0. Then, i-solve natin. Then, yan. Then, i-eliminate natin yung 10th row. Then, gamitin natin yung 10th column para ilipat sa kabila. And then, i-inverse natin yung 9 by 9 matrix natin. Then, i-times natin para mahanap naman natin yung 9 na phi. Phi 1 hanggang phi 9. Tapos, gamit natin ng MATLAB. Ito na yung sagot. Negative 0.22, negative 0.63, negative 0.91, negative 0.97, negative 0.81, negative 0.46, negative 0.01, negative, positive 0.4, 0.7, and then 1. Ito yung nature na ating second mode. Pangatlo naman, which is equal to 755. So, first step, i-substitute natin yung lambda sa loob ng 10 by 10 matrix, then i-solve. Ito na itsura niya. And then, i-times natin. Ilagay natin yun. And then, gamitan na naman natin yung elimination. Alisin yung 10th column. Then, gamitin yung 10th row para ilipat sa kabila.
And then i-inverse natin yung natirang 9 by 9 matrix. And then continue sa pag-solve para mahanap natin yung 9 na phi. And then gamitan ng MATLAB para mahanap yung the rest. So 0.35, 0.88, 0.87, 0.33, negative 0.4, negative 0.9, negative 0.85, negative 0.28, 0.45, and then 1. And then ito na yung itsura niya, parang letter S. Ayan, pansin natin na positive, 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 tapos biglang nag-negative, and then biglang nag-positive. So, fourth, pang-apat. Ang lambda natin ngayon kasi 1,388. So, ganun pa rin. I-substitute natin siya sa lambda, and then we solve. And then, lagay natin dun sa equation. Eliminate, since no solution, i-eliminate natin yung 10th column. Gamitin natin yung, eliminate natin pala yung 10th row. And then, gamitin natin yung 10th column, ilipat sa kabila. And then, i-inverse natin yung natirang 9 by 9 na matrix. And then, yun, isolve na natin yung phi, transpose. Gamit yung 9 by 9 matrix at saka yung 10th column. And then, gamitan natin ng MATLAB. Nahanap naman natin yung itong 10 negative 0.47, negative 0.9, negative 0.35, 0.62, 0.91, 0.18, negative 0.75, negative 0.84, 0.002, and then 1. At ganito yung itsura niya. So, step 4E, pang-5. Ang lambda natin yun kasi 2,133. So, substitute natin sa lambda. And then, isolve natin. Nakuha na natin siya. 2,486.523. And then, 538.523. Ganon. Hanggang pagdating sa last, negative 790.057. Tapos, ilagay natin sa equation, which is no solution. So, eliminate natin yung 10th column, and then gamitin natin yung, eliminate natin yung 10th row, and gamitin natin yung 10th column para ilipat sa kabila. So, magiging negative 1,511 ito. And then, i-inverse natin yung 9 by 9 matrix natin. And then, ibaba natin. And then, ito na yung sagot at saka yung itsura niya. Step 4F. Gamitin na natin yung pang-anim natin na lambda, which is 2,870. Then, i-substitute natin doon. And then, we solve. Ito na yung nakikita natin na 10 by 10 matrix. Then, ilagay natin dito sa equation na to para mahanap natin yung 10 phi. And then, since we have no solution, i-eliminate natin yung 10th row. And then, gagamitin natin yung 10th column para ilipat sa kabila. And then, we change yung 1,511, change natin ng sign. And then, i-inverse natin tong 9 by 9 matrix. Ito na siya. And then, bring down. Pagpatuloy natin yung equation natin kanina. And since hindi na siya lahat 0, meron na siyang solution. Tapos, itong na-inverse natin, 8 times natin doon. Tapos, ito na yung nakuha natin na sagot. Negative 0.86, negative 0.67, 1.06, 0.35, negative 1.17, 0.005, 1.17, negative 0.36, negative 1.06, and then 1. Tapos, ito na yung itsura niya.
para sa mode 6. And then step 4G, ang given natin is 3,601 yung lambda natin. So ganun pa rin, substitute and then solve. So 360.171 negative 1,587.829 hanggang sa dun sa 8th na column, tapos negative 1,855.829 and then negative 2,410.489. And then yun, ilagay na naman natin sa equation. Since no solution, i-eliminate na naman natin yung 10th row. And then gagamitin natin yung 10th column para ilipat sa kabila. And then i-inverse natin yung 9x9 matrix natin. And then pagpatuloy natin sa pag-solve natin. And then ito na, pag i-matlab natin siya, 1.28, 0.26, negative 1.51, 1.09, 0.54, negative 1.57, 0.86, 0.8, negative 1.58, and then 1. Tapos ito na itsura niya. Pagdating natin sa step 4H, ganun pa rin. Ang lambda natin is equals to 4,240. Substitute natin yung lambda and then solve. Nakuha na natin yung 10x10 matrix. And then lagay naman natin sa equation kung saan walang solution. So eliminate na naman natin yung pinakababa. And then gamitin naman natin yung 10th column. Change the sign. And then i-inverse naman natin yung 9x9 matrix natin. And then solve naman natin. Ito na yung 10 sagot. Negative 2.09, 0.65, 1.18, negative 2.31, 2.06, negative 0.59, negative 1.22, 2.32, negative 2.03, and then 1. Tapos ito na yung itsura niya. Step 4I. So ang lambda natin is 4,717. Substitute natin, then resolve. Ganun pa rin, ilagay natin sa equation. And then since wala tayong solution, i-eliminate natin yung 10th na row. Assume natin na 1 siya, and then eliminate natin. Then gamitin natin yung 10th column, tapos i-inverse natin yung 9x9 matrix natin. And then balik na naman natin, i-solve natin gamit yung MATLAB. Ito na siya, 3.83, negative 2.66, 0.92, 1.005, negative 2.72, 3.87, negative 4.2, 3.64, negative 2.31, and then 1. Tapos ito yung itsura niya. Step 4J, last. Ang lambda natin is 4,976. So i-substitute natin, then i-solve. Tapos ilalagay natin dito. Since no solution, eliminate natin yung last row. Tapos i-assume natin na 1. And then gamitin natin yung 10th column. Tapos ilipat sa kabila. And then i-inverse natin yung 9x9 matrix. And then i-solve. Tapos gamit yung MATLAB, ito na siya, negative 11.9, 10.73, negative 9.5, 8.31, negative 7.06, 5.78, negative 4.49, 3.19, negative 1.8, and then 1. Tapos ito na yung itsura niya. After natin hanap ditong 10 shapes, pagsama natin sila, ito na itsura niya. From first mode, second mode, third mode, fourth mode, fifth mode, sixth mode, seventh mode, eighth mode,
9th mode, 10th mode. Ito na itsura niya. So, step 5. Compute the modal participation factor. So, ito yun. Itong gamma na nakikita natin. Ngayon, ito lang yung equation niya. Gamma is equals to L over M hat. Ngayon, pwede natin siyang gawing ganito. Gamma is equals to M hat. May negative 1 na. And then L. Ginawa natin kasi hindi natin masolve yung sa kabila. So, ginawang ganito na lang para mas madali. Ngayon, ang tawag sa L ay coefficient vector. So, para masolve natin siya, ito yung formula. L is equals to phi t. Ba, ang t sa naka-raise siya sa t, meaning i-transpose natin siya. M is the mass matrix, and then D, sabihin ko mamaya. Para sa M hat naman, kasi generalized mass matrix. So, ang formula niya is M hat is equals to phi transpose, and then mass matrix times phi. Ngayon, yung D kanina na nakita natin sa coefficient vector, ang tawag doon, ito, directional displacement unit vector. Ang nakikita natin ngayon dito kasi may 10 1. So, may 10 1 dito kasi meron tayong 10 story na i-solve. Pero kung 5 story lang, edi 5 1. Nakadepende siya kung ilan yung story mo. 100, 5, 10, 20. Doon siya nakadepende. So, ito na yung mga meaning ng mga letters. Mx equals to matrix. D is equals to directional displacement unit vector. Phi is equals to mode shape matrix, and then phi to the power of t, phi raised to t, transpose mode shape matrix. Yung pag-transpose natin ng matrix, yung column gawing row, yung row gawing column. Ganun yung pag-transpose ng matrix. So, ito yung phi natin. Kita natin dito na 10, kahit 10 by 10. Ito yung kanina pag-solve natin sa step 4, ito yung 10 na yun. Kita natin sa baba, puro 1. Kasi ito yung i-assume natin na 1 para ma-solve natin siya. Kasi no solution yung equal to 0. Ito yung 10, pinagsama-sama na. And then, pag i-transpose natin, yung sabi ko, yung column gawing row, yung row gawing column, yun, napansin natin yung 1, lahat ng 1 sa 10th row, nalipat sila lahat sa 10th column, lahat sila 1. Yun na, baliktad lang. Ngayon, step 5b, i-compute na natin yung L at saka M hat, yung coefficient vector at saka generalized mass matrix. Ngayon, ito yung formula na sa L. So, gamitin natin yung transpose natin na phi, and then i-multiply natin sa mass matrix natin. Yung sa step 1 pa lang, andun na siya. And then times natin sa displacement natin, itong 10 1. And then ito na yung nakuha natin na L. So, 8.82, negative 2.9, 1.7, negative 1.2, 1.1, negative 1.1, 1.3, negative 1.8, 3.06, negative 8.7. Ngayon, sa M hat naman tayo. Ito yung formula niya. Okay, so, phi transpose times mass matrix times phi. Ang sagot kasi ito 10 by 10 na matrix. After natin nahanap yung L at saka M hat, pwede na natin isolve yung gamma, yung modal participation factor.
itong formula na kanina. So, ito na yan. I-times lang natin yung dalawa. So, ang sagot natin is 1.27, negative 0.4, 0.27, negative 0.19, 0.14, negative 0.10, 0.07, negative 0.04, 0.02, negative 0.01. So, step 6. Compute the modal mass participation percentage. So, according to section 208.5.3.4.3, at least 90% of the participating mass of the structure is included. So, kung meron tayong 90% na sagot, pwede yun na yun siya. Yun na yung i-consider natin. Yung the rest, pwedeng baliwalain na lang. Pero since dito tayo, pansinin na natin lahat. Wala tayong baliwalain. Pansinin natin lahat. So, ito yung formula. PM is equals to N EFF over N total times 100%. So, anong itong NEFF? Ito yung effective modal mass. Ang formula niya is equals to yung L, yung kanina. Meron itong may bilog tapos may tuldok sa gitna. Ang tawag dito ay Hadamard product. Hadamard product to, ang tawag dito, pakitawag na Hadamard product kasi product lang to gina times, pero si Hadamard nakaisip. So, balik tayo doon sa formula. L, yung kanina. Hadamard product, tapos gamma. Nasolve na rin to kanina. So, paano ba ito ginasolve tong Hadamard product? Example, may vector tayo, tsaka matrix. Ang purpose nitong Hadamard product para i-multiply yung corresponding nila ng vector at matrix. So, kung first vector times first matrix, second vector times second matrix, third vector times third matrix, ganun na siya hanggang sa kung ilang given meron ka. Ganun lang. So, ito na. Gamitin na natin yung formula ng effective modal mass. So, ito yung sa left side, ito yung L kanina, times gamma, yung nasolve rin kanina, yung sa right side. So, 8.82 times 1.27, negative 2.9 times negative 0.4, 1.7 times 0.2, ganun hanggang sa dulo. Makuha na natin yung effective modal mass. Isa-isahin natin sila. First L, first gamma, first L times first gamma, second L times second gamma, ganun na siya. So, example, itong 8.82 times 1.27, ang sagot, 11.29. Negative 2.9 times negative 0.4, ang sagot, 1.28. 1.7 times 0.2 is equals to 0.4. Negative 1.2 times negative 0.19, 0.25. 1.10 times 0.14, 0.16. Negative 1.11 times negative 0.1 is equals to 0.11. Negative 1.33 times 0.07 is equals to 0.09. Negative 1.8 times negative 0.04 is equals to 0.08. 3.06 times 0.02 is equals to 0.07. Negative 8.7 times negative 0.01 is equals to 0.1. Nakuha na natin yung effective modal mass. Lipat naman tayo dito sa PM.
So is equals to effective modal mass over m total times 100%. So ang m total natin is 13.75. Copy natin yung effective modal mass doon, and then divide natin sa 13.75 and times natin sa 100%. So ganun lang, isa-isay natin. Yung first effective modal mass 11.29, i-divide natin sa 13.75, then i-multiply natin by 100% kasi decimal yan, and then 80.99. Ganun rin sa second, 1.28 divided by 13.75, then multiply natin sa 100%. 9.17 ang sagot. And then 0.47 divided by 13.75, and then times 100%, 3.38 ang sagot. 0.25 divided by 13.75 times 100% is equals to 1.8. Yun na siya hanggang sa dulo, hanggang sa last pang 10, 0.1 divided by 13.75 times 100% is equals to 0.73. And then i-table natin sila para mas maayos tingnan. Ito, modal mass participation percentage. So 81%, 9.18%, 3.38%, 1.8%, 1.17%, 0.86%, 0.71%, 0.6%, 0.57%, 0.73%. Ngayon, balik tayo sa kanina. Ang sabi dito, according to section 208.5.3.4.3, at least 90% of the participating mass of the structure is included. So, kung 90% lang kailangan, ang kukunin na natin is yung mode 1 pati mode 2. Kung i-add up natin sila, 90% na. So, pasok na. And the rest, pwede nating ibaliwala. Pero since nandito tayo, kailangan nating alamin is wala tayong kalimutan. Kailangan natin isolve na natin lahat. So step 7, determine the corresponding spectral acceleration. So gamitin natin yung modal period na hinanap natin nung step 3. So ito na yung 10 sagot, 10 modal period. Then kailangan natin yung itong CA at saka CV, which is CA is equals to 0.44, CV is equals to 0.64. Then hanapin natin itong TS. Importante ito para sa range. Hanapin kasi natin yung, kailangan natin yung range para malaman natin kung lesser than. Kung lesser than ito yung formula na gamitin. Pag greater than, ito naman na gamitin na formula. So kailangan to itong TS hanapin. So ang formula ng TS is equals to CV over 2.5 CA, then is equals to 0.64 divided by 2.5 times 0.44. Tapos yun, nakuha na natin yung 0.582. And then 0.2 TS naman, ito naman yung isa na para kailangan sa range. So 0.2 TS is equals to 0.2 times 0.582 is equals to 0.116. Then ito na yan siya. Pag ang T natin, yung nakikita natin sa taas, ito modal period, pag less than siya sa 0.2 TS or 0.116, ito ang formula gagamitin natin, itong nakapula, itong SATN is equals to 18.75 CA squared over CV times T plus CA. Pag ang modal period naman natin kasi greater than 0.2 TS but less than TS, ang formula naman na gamitin natin is 2.5 times CA. Pag
ang modal period natin is greater than or equal to sa TS, ang formula na gamitin natin kasi CV over TN. So itong tatlo ang gamitin natin na formula, nakadepende kung lesser than, greater than, equal to. So since meron tayong 10 modal period, meron din tayong 10 spectral acceleration. So gaya nitong SA1, 1.1. Since ang 1.1, 1.11, under siya sa, less than siya sa 0.2 TS, ang gagamitin natin kasi ang mas malaki pala siya sa TS, ang gagamitin natin na formula yung third formula. So ito 0.64 divided by 1.11, tapos i-times natin sa G, which is 9.81 meter per second squared. Ang sagot kasi 5.656. Yung second naman, ang modal period natin kasi 0.37, mas malaki ang 0.37 sa 0.116, pero less than siya sa 0.582. So ang gagamitin natin na formula is yung second, 2.5 CA. So 2.5 times 0.44, then i-times naman natin sa G. Ang sagot kasi 10.791 meters per second squared. Same din sa third, 0.22. Mas malaki siya sa 0.116, pero mas maliit naman siya sa 0.52. So ganun din yung formula niya, 2.5 CA. So 2.5 times 0.44, then i-times mo sa 9.81, then ang sagot rin 10.791 din para sa second. Pagdating sa fourth, 0.16, pares lang din. Mas malaki siya sa 0.11, pero mas maliit siya sa 0.582. Same formula, times sa G, same solution, same answer din. Ganun din sa fifth at saka 6, 0.13 at saka 0.11. Pero itong 0.11, 0.117 man. Yung 2.TS natin 0.116, so mas malaki siya, pero mas maliit pa rin sila sa TS 0.582. So since ganun sila, same rin yung formula, same rin yung answer, 10.791. Pagdating sa SA7, ang 7 natin na modal period kasi 0.104, mas maliit na siya sa 0.116. So ang gagamitin na natin na formula, itong first formula, which is 18.75 CA squared over CV times TN plus CA. So ito na yun. Same rin sa 8 mode, then sa 9th mode, then sa 10th modal period. Ang gagamitin natin sa kanila kasi yung first formula, kasi less than sila sa 0.116. Step 8, determine the corresponding spectral displacement. So SD na naman hanapin natin. Kanina spectral acceleration, yung displacement na naman. So ito yung formula ng spectral displacement, yung spectral acceleration over omega squared. Hanap na rin natin to nung kanina. So first, lagay natin yung SA natin, yung 10 SA at saka yung 10 omega, and then gamitin natin yung formula para ma-solve sila. So gaya nito sa SD1, 5.66 divided by 5.6592 squared, sagot 176.87. SD2, 10.791 over 16.85 squared,
Ang sagot 38 mm. SD3 10.791 divided by 27.48 squared. Ang sagot 14.2927 mm. Sa SD4 naman 10.791 over 37.26 squared is equals to 7.7745 mm. Sa SD5 naman 10.791 divided by 45.97 squared, ang sagot 5.107 mm. Sa 6 naman, sa SD6 10.791 divided by 53.57 squared, ang sagot 3.76 mm. SD7 is equals to 10.791 over 60 squared, ang sagot kasi 2.8165 mm. Sa 8, SD8 10.791 divided by 65.12 squared is equals to 2.2843. SD9 is equals to 10.791 over 68.68 squared is equals to 1.9942 mm. SD10 10.791 over 70.54 squared is equals to 1.863 mm. So yung first mode ng SA tas first mode ng omega, i-divide natin, i-square natin omega, yun yung sagot. Ganun siya sa 10. So may 10 tayong sagot. Step 9. Compute the modal responses, modal lateral force. So ito yung formula ng modal lateral force. Fn is equals to gamma n times mass matrix times v n times spectral acceleration n. So yung first gamma, i-times natin sa mass matrix, tapos i-times natin sa first na v, then i-times natin sa first ng spectral acceleration, which is na-solve na natin to nung previous steps. So hanapin natin yung F1 first. So first gamma, which is 1.28, then i-times natin sa mass matrix, then i-times natin sa first natin na phi, which is ito, and then i-times naman natin siya sa first natin na spectral acceleration. Same with F2, second na gamma, which is negative 0.44, then i-times natin sa mass matrix, then i-times naman natin sa second na phi, and then times natin sa second na spectral acceleration. F3 ganun din, times is equals to third na gamma 0.27 times mass matrix times na third na phi, then times na third spectral acceleration, which is 10.79. So F4 is equals to negative 0.20, yun yung pang-apat natin na gamma, and then i-times natin sa mass matrix, and times natin sa pang-apat na phi, times 10.79, yung pang-apat natin na spectral acceleration. So F5 is equals to 0.15, ito yung pang-lima natin na gamma, then times mass matrix, then times fifth na phi, and then times 10.79. Paresong sa F6, negative 0.11, pang-anim natin na gamma, then times natin sa mass matrix, times natin sa pang-anim na phi, then times natin sa 10.79 pang-anim natin na spectral acceleration. Then F7, 0.07 times mass matrix times 7 phi, then times 10.14 pang 7 na spectral acceleration. F8, negative 0.05, ito yung pang 8 natin na gamma, then times natin sa mass matrix, and times natin sa pang 8 na phi, then i-times natin sa pang 8 na spectral acceleration. F9, pang 9th na gamma 0.03, i-times natin sa mass matrix, and i-times natin sa 9th na phi, and then times natin sa pang 9th na spectral acceleration. And lastly, F10 times is equals to pang 10th na gamma,
negative 0.01 times mass matrix times 10th na phi, then times natin sa 9.27, which is the 10th spectral acceleration. Ngayon na meron na tayong nagawa na natin yung 10 Fn, ito na yung nasagot para sa F1. So 0.78, 2.4, 3.9, 5.4, 6.7, 7.9, 8.8, 9.6, 10, 7.8. Tapos ito na itsura niya. Yan. Start tayo sa pinakababa. Kasi yung first phi natin yun yung pinakababa. Then yung 10th phi natin yun yung pinakataas. So, second F na naman tayo. F2. 1.5, 4.3, 6.12, 6.5, 5.4, 3.1, 0.1, negative 2.9, negative 5.3, negative 5.1. So, ito yung itsura niya. Sa first, sa pinakababa kasi positive, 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 positive. Tapos pagdating sa atin sa 8th na phi, naging negative na, kaya naging nabaliktad na siya. Baliktad yung direction niya. Pagka F3, 1.47, 3.67, 3.64, 1.4, negative 1.6, negative 3.7, negative 3.5, negative 1.1, 1.8, and then 3.1. So, ito yung itsura niya. So, yung first 4 kasi positive, kaya nasa right. Then, yung second 4, yung 5, 6, 7, 8, nasa negative, kaya nasa left side. And then, pagkadating ng 9 at saka 10, naging positive ulit, kaya bumalik sa right. So, F4, 1.44, 2.86, 1.08, negative 1.9, negative 2.7, negative 0.5, 2.28, 2.57, negative 0.006, negative 2.31. Tapos ito yung itsura niya. So positive yung first 3, and then negative yung tatlong second 3, then positive ulit yung 7 at saka 8, and then negative ulit yung 9 at saka 10. Parang zigzag. So pagdating sa F5, 1.42, 1.99, negative 0.8, negative 2.24, 0.1, 2.28, 0.54, negative 2.1, negative 1.19, 1.74. Ganito itsura niya. So, ang first at saka second positive, ang third at saka fourth negative, fifth, sixth, seventh kasi positive ulit, tapos 8 at saka 9 negative, tsaka tapos sa 10th kasi positive. F6, 1.42, 1.12, negative 1.77, negative 0.58, tapos 1.9, negative 0.009, negative 1.94, 0.6, 1.7, at saka negative 1.26. So ito yung itsura niya. First 2 positive, second 2 negative, and then yung fifth kasi positive, 6 at saka 7 negative, 8 at saka 9 positive ulit, then 10th negative. F7, 1.37, 0.27, negative 1.6, 1.17, 0.5, negative 1.6, 0.9, 0.86, negative 1.6, 0.8. So ito itsura ng F7, yan pa rin. Pag positive right, pag negative left. F8, 1.32, negative 0.4, negative 0.7, 1.4, negative 1.3, 0.3, 0.77, negative 1.47, 1.29, negative 0.48. Ganun pa rin. Positive right, negative left. F9,
1.33, negative 0.92, 0.32, 0.35, negative 0.95, 1.34, negative 1.4, 1.2, negative 0.8, tapos 0.26. Tapos ito yung itsura ng pang 9 natin. And lastly, 10, F10. 1.85, negative 1.6, 1.4, negative 1.29, 1.09, negative 0.9, 0.6, negative 0.4, 0.29, tsaka negative 0.11. Tapos ito yung itsura niya. So, dito parang pansin natin alternate na sila. Right, left, right, left, right, left, right, left, right, left. Step 10. Compute the modal story shear force, V. So, ito yung formula niya. Kailangan natin dito yung modal lateral force na hinanap natin nung step 9, yung mga sagot. So, example, ito yung F1, yung first. Ang way dito pag-solve, mag-start tayo sa V10, sa pinakataas. So, ito siya. So, tingnan natin tong V10. Sa V10 muna tayo unang magtingin. 7.88. 7.88 lang, 7.88 lang kasi siya lang yung nandoon. V10 lang. Siya lang yung sa taas. Wala pang nasa taas. Nung taas, wala nang taas doon kasi siya na yung pinakataas. Kaya 7.88 lang. Wala nang inad. Pagdating sa V9, so 10.09 plus yung sa 10th. So i-add natin yung 9th at saka 10th. So 10.09 plus taas nun, which is 7.88. Sagot, 17.97. Pagdating sa V8, yung pang 8 nitong F, kasi 9.61, i-add natin yung sa taas nun, which is 10.09. Tapos i-add na naman natin yung pang taas nun, yung pinakataas, which is 7.88. So, 9.61 plus 17.97 is equals to 27.58. Ganon rin sa V7. I-add natin yung 7 plus 8 plus 9 plus 10. So, V7, 8.89 plus 27.58 is equals to 36.47 kilonewtons. Pagdating sa V6, 7.94 plus 36.47 equals 44.41. So, pansin natin dito kung anong sagot sa V6, yun na i-add natin sa pagka V5. So, V5 is equals to 6.79 plus yung sagot natin sa V6, which is 44.41. Tapos yun na, ang sagot 51.2. Ganun lang yung pattern ng pag-solve. So, V4, 5.46 plus 51.2 is equals to 56.66. V3 is equals to 30.99 plus 56.66 is equals to 60.65. V2 is equals to 2.42 plus 60.65 is equals to 63.07. And then V1 is equals to 0.79 plus 63.07 is equals to 63.86 kilonewtons. Lahat sila in kilonewtons. So, yan, i-arrange natin sa isang table para sa ating V1. At saka ito yung itsura niya. Pansin natin na itong V10, pang pataas ng pataas. So, sa second F, ganun pa rin. Start tayo sa baba. Since ang V10, pinakataas na siya, wala nang i-add pa na iba, negative 5.128 na agad. Pagdating sa V9, so 9 plus 9th plus 10th, negative 5.128 plus negative 5.345 is equals to negative 10.47. So V8, negative 10.47 plus yung sagot natin sa V9, ayun pala yun, negative 10.47 plus negative 2.95 is equals to negative 13.42. Tapos sa V7, gamitin ulit natin yung sagot natin sa 8, negative 13.42 plus 0.1178. That's ang sagot, negative 13.3. V6,
negative 13.3 plus 3.60, negative 10.146 kilonewtons. Tapos ganun na siya hanggang sa makabot tayo sa V1. Tapos ito yung i-arrange na, ito na isahan na, V2. 13.81, 12.31, 8.007, 1.88, negative 4.6, negative 10.14, negative 13.3, negative 13.4, negative 10.47, negative 5.1. Tapos ito yung itsura niya. So ganun din. Pag positive sa right, negative sa left. So F3 naman. Start tayo sa baba. So 3.80. Then V9 kasi 3.18 plus 1.89, 5.07. V8, gamitin natin yung sagot sa V9, 5.07 plus negative 1.19. Ang sagot 3.88. Then V7, 3.88 plus negative 3.55 equals 0.34. Then V6, 0.34 plus negative 3.76 is equals to negative 3.42. Lahat sila naka-kilonewtons. Ganun sa V1. Then ito na. Ito yung sagot sa lahat. Tapos ito na rin yung itsura niya. So, positive yung first, second, negative yung third, fourth, fifth, sixth. Tapos yung last 4, positive ulit. So, pagdating natin sa F4, start ulit tayo sa baba. So, steady na yung negative 2.31 para sa V10. Pagdating sa V9, gamitin ulit natin sagot sa V10. I-add natin sa pang 9th. So, negative 0.06. Ang sagot, negative 2.32. Tapos, gamitin naman natin tong sagot sa V9. Ilagay natin sa V8 para i-add natin sa pang 8th. 2.57. So, negative 0.25 ang sagot. Ganon siya pagka 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, lahat sila naka-kilonewton. Tapos, ito na, nakaisa na sila lahat. 2.7, 1.2, negative 1.5, negative 2.6, negative 0.7, 1.9, 2.5, 0.2, negative 2.3, negative 2.3. So, ito yung itsura niya. So, positive, positive, negative, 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 tapos positive, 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 then negative, negative. F5. Start ulit tayo sa baba. So, steady 1.74. Then, pagka V9, 1.74 plus negative 1.19 is equals to 0.55. Pagka V8, 0.55 plus negative 2.12. Ganun na siya hanggang sa pagdating sa V1. And then, ito lahat ng sagot para sa ating V. 1.7, 0.3, negative 1.6, negative 0.8, 1.4, 1.2, negative 1, negative 1.5, 0.5, 1.7. And then, ito yung table na itsura natin. Ganito yung itsura ng lateral force. So, pang 6th, F6. So, start ulit sa baba, negative 1.264. Then, gamitin natin para hanapin ang V9. Negative 1.264 plus 1.76 is equals to 0.5. Then, pagka V8, 0.5 plus 0.6, 1.1. Then, naka-kilonewtons lahat. Tapos, ito na yung 10 sa V6. 1.2, negative 0.1, negative 1.2, 0.5, 1.09, negative 0.8, negative 0.8, 1.1, 0.4, negative 1.26. Then, ito yung itsura. Ito yung lateral force. Ganon din sa F7. Start sa baba. So, diretso 0.82 na. Pagka V9, 0.82 plus 1.7. Ang sagot, negative 0.88.
Then pagka V8, negative 0.88 plus 0.86 equals negative 0.02. Kilonewtons lahat. So ito yung sagot sa lahat. 0.99, negative 0.3, negative 0.65, 0.96, negative 0.2, negative 0.7, 0.9, negative 0.02, negative 0.8, tapos 0.8. Tapos ito yung tsura niya. So, positive pag right pag positive, left pag negative. F8. So, ganun rin ulit. Start sa baba, tapos steady lang. Negative 0.48. Tapos pagka V9, negative 0.483 plus 1.29, 0.81 ang sagot. Then ilagay natin sa V8. V8 is equals to 0.81 plus negative 1.47 is equals to negative 0.664. Tapos ganoon na siya hanggang pagdating sa V1. Tapos naka-kilonewtons lahat. So ito na yung sagot sa 10. 0.8, negative 0.51, negative 0.1, 0.6, negative 0.8, 0.4, 0.1, negative 0.6, 0.8, negative 0.4. And then, iyan na. Yung lateral force ng V8 natin. So, pagka F9, start sa baba, 0.26. Then, pagka V9, 0.26 plus negative 0.81. Ang sagot, negative 0.541. Then, pagka V8, negative 0.541 plus 1.27 is equals to 0.728. Ganun na siya hanggang pagkapunta ng V1. Tapos, nakakilonewtons lahat. So, ito na yung sagot. 0.7, negative 0.5, 0.3, 0.01, negative 0.3, 0.6, negative 0.7, 0.7, negative 0.5, 0.2. And then, ito na yung lateral force. Tapos, F10, 1.85, negative 1.6. Ito yung F10 pala. F10. So start ulit tayo sa baba. V10 is equals to negative 0.118. Tapos, V9, negative 0.118 plus 0.293 is equals to 0.174. Tapos, V8, 0.174 plus negative 0.5 is equals to negative 0.323. Ganun na siya. 7654321. Tapos, kilonewtons lahat. So, ito na yung sagot sa 10. 0.9, negative 0.9, 0.7, negative 0.7, 0.5, negative 0.5, 0.3, negative 0.3, 0.1, negative 0.1. At yan na siya. Alternate din. Pares sa kanina, naka-alternate. Positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative, positive, negative. Step 11. Compute the modal story displacement. So, ito yung formula niya. Itong triangle n is equals to gamma n times Vn times SDN. So, ang gawin natin dito, kunin natin yung first ng gamma, i-times natin sa first na phi, then i-times natin sa first na SD. So, ito yung gamma natin, then ito yung phi natin, then ito yung SD natin. So, kunin natin yung first ng gamma, i-times natin sa first na phi, then i-times natin sa first na SD. So, 1.27 or 1.28, then yung first na phi, then kunin natin yung 176.87. So, ito na siya. Yan. And then, pag solve natin, ito na siya. 17.28, 53.05, 87.45, 119.6, 148.68, 173.93, ang ganun siya. Then, ito yung itsura niya. Ganun din sa second. Kunin natin yung second.
na gamma, second na phi, second na SD, then ito yung sagot. Tapos ito yung itsura niya. So parang nag-curve na siya. Since negative yung last 3, so napunta sa left. Positive right, negative left. Same rin sa third. Kunin natin yung third ng gamma, third na phi, tapos third na SD, i-times natin sila. So ito yung sagot. Tapos ito yung itsura. So ganun rin sa 4, fourth. Kunin natin yung fourth ng gamma, fourth ng phi, tapos fourth ng SD, tapos solve natin. So ito na siya, itong 10. 0.72, 1.4, 0.5, negative 0.9, negative 1.3, negative 0.2, 1.1, 1.2, negative 0.0032, negative 1.5. Tapos ito na siya. Yan ang itsura niya. Ganon din sa fifth, 0.15 times sa fifth na phi, then times sa 5.11. So ito yung sagot niya. 0.47, 0.6, negative 0.2, negative 0.7, 0.04, 0.75, 0.1, negative 0.7, negative 0.3, 0.7. Tapos ito yung ito yung itsura. Ganon din sa 6, pang 6 na gamma, times natin sa pang 6 na phi, times natin sa pang 6 na SD. Sunod, ito yung sagot. Tapos ito yung itsura. So, pang 7th natin, ito, 0.07 times 2.82 times yung pang 7th na phi. Sunod, ito yung sagot. Tapos, ito yung itsura. Tapos, pang 8th din, pang 8 na gamma, pang 8 na phi, pang 8 na SD, times natin sila. So, ito yung sagot. Tapos, ito yung itsura. Ganon din sa 9. Pang 9th na gamma, i-times natin sa pang 9th na phi, then times natin sa pang 9th na SD. Ito yung sagot. And then, ito yung itsura. Tapos, ito yung pang last na, pang 10th. So, kunin natin yung 10th ng gamma, 10th ng phi, tapos 10th ng SD. I-multiply natin sila lahat, and then, i-solve. So, ito nakuha na natin. Tapos, ito yung itsura. Step 12. Combine modal responses using peak story shear, V-peak. So, kunin natin yung 10 V kanina, yung modal story shear force, V1, V2, V3, V4, V5, V6, V7, V8, V9, and V10. Kunin natin itong 10 na to, kailangan natin to para mahanap natin yung V-peak. So, ang way dito pag solve dito sa V-peak, kasi kunin natin yung first ng V1, 63.86, then kunin natin yung first ng V2, 13.81, tapos kunin natin yung first ng V3, first ng V4, V5, V6, V7 hanggang V10, kunin natin yung first lahat, then i-square natin sila, tapos i-add. So, after nun is
square root natin sila. Yun yung way ng paghanap ng VPIC. So for example, sa first 63.86 sa V1, i-square natin siya plus 13.81 square plus 5.09 square plus 2.71 squared plus 1.7 squared plus 1.29 squared plus 0.9 squared plus 0.8 squared plus 0.7 squared plus 0.9 squared plus equals na. Tapos pagka equals natin, i-square root natin yung sagot na yon. Tapos yun yung final answer ng VPIC natin. Pero sa 1 pa lang yun. Sa first, 10 man to. So may 10 tayo na sagot. So ganun. So plus plus plus. I-plus natin yung first sa lahat. And i-plus natin yung second sa lahat. Plus natin yung sa third. Plus. And then square root yun yung sagot. So ito na yun siya. So sa VPIC 1, ang sagot 65.65 kilonewtons. Sa VPIC 2, 64.39 kilonewtons. Sa VPIC 3, 61.24 kilonewtons. VPIC 4, 56.9 kilonewtons. VPIC 5, 51.71 kilonewtons. VPIC 6, 45.77 kilonewtons. VPIC 7, 39.20 kN, VPIC 8, 30.99 kN, VPIC 9, 21.59 kN, VPIC 10, 10.46 kN. Sunod, ito na yung sagot sa 10. Tapos ito yung itsura niya. So, pansin natin, yan na siya. 10.46 sa taas, then 65.65 sa baba. Ito yung peak storage year natin. Step 13. Solve for peak story forces. F peak. So ito yung formula niya. Kailangan natin yung V peak. Solve natin kanina. So ang way dito, kasi kunin natin yung sa taas, yung 65.65, yung first. I-minus natin sa second. So, 65.65 minus 64.39. Ang sagot, yan, 1.26. So, pagka second naman, ganun din. Kunin natin yung second, 64.39. I-minus natin sa third, 61.24. Ang sagot, 3.15. So, ganun din sa third. Kunin natin yung 61.24. Kunin natin yung, i-minus natin siya sa fourth, 56.9. Sagot, 4.34. So, ganun din sa fourth. Kunin natin yung fourth, i-minus natin sa fifth. Tapos, ang fifth, i-minus natin sa sixth. Tapos, ang sixth, i-minus natin sa pang 7. Tapos, ang pang 7, 39.2, i-minus natin sa pang 8, 30.99. And then, ang 8, kun natin, i-minus natin sa pang 9th. Tapos, ang pang 9th, kunin natin, i-minus natin sa pang 10th. And then, since wala na tayong pang 11, 10.46 minus 0 na to. So, steady na siya na 10.46. So, ito yung 10 sagot natin. 1.26, 3.15, 4.34, 5.19, 5.94, 6.57, 8.21, 9.4, 11.13, tsaka 10.46. And then, ito na itsura niya. Step 14. Solve for peak story displacement. So, kailangan natin tong triangle. Ito, 10 to sila na nag-solve natin kanina. Kailangan natin to sila para mahanap natin yung peak story displacement. Then yung way ng pag-solve, parehas dun sa kanina rin. Kunin natin yung first,
Then i-square natin, then i-add na naman natin sa first na naman. Then square na naman natin hanggang 10. 10 sila, puro first. Tapos pag na-add na natin lahat na naka-squared sila, i-square root natin. And then yun yung sagot. So, example, itong 17.28. Siya yung yung sa taas, i-square natin, then i-add natin sa taas na naman ng second, 3.69 squared plus 1.3 squared plus 0.7 squared plus 0.4 squared plus 0.3 squared plus 0.2 squared plus 0.21 squared plus 0.19 squared plus 0.26 squared. And then i-solve na natin, tapos i-square root natin. So ganito siya. Yan. I-add natin i-square natin lahat ng first, then i-add, and then i-square root. Ganun din pagka second, i-square natin lahat ng second, then i-add sila lahat, then i-square root. Ganun na siya hanggang pang 10. So ito yung sagot ng peak natin. Yung 10, 17.76, 54.24, 88.81, 120.7, 149.31, 174.14, 194.75, 210.63, 221.27, 227.04. Tapos ito na itsura niya. Step 15. Solve for peak story drifts. So, sabi ng 208.6.5, story drift shall be computed using the maximum inelastic response displacement. So, ito yung formula niya. So, 0.7 times R times yung triangle peak kanina. Nag-solve natin sa step 14. So, ano tong R? So, i-consider natin yung structure to be RCSMF. So, constant na tong R, which is 8.5. So, ito na yung kanina. So, isa-isahin natin to. Ayan. So, 0.7 times 8.5 times 17.76. Yan, nakuha na natin. Tapos, in millimeter sila lahat. Isa-isahin natin yung 10. Para mahanap natin yung peak story yung maximum inelastic response displacement. After natin nahanap yung 10, ito, sabi niya, calculated drifts using itong triangle M shall not exceed 0.025 times the story height for structure having fundamental period of less than 0.7 sec. Structures having fundamental period of 0.7 sec or greater, the calculated story drift shall not exceed 0.02 times the story height. So, ang meaning nun, dapat hindi maglampas sa 0.02 ng story height. Kung naglampas man, ang gamitin na, kung naglampas man siya sa maximum, edi gamitin natin yung itong 60 mm, yung peak max. Pag hindi siya lumampas, gamitin natin yung na-solve natin. So, ito yung formula ng peak story drift. Peak story drift is equals to m peak minus I minus 1. So, asan yung kanina? So, ganun din. Start tayo sa taas. I-minus natin siya. Yan. So, 105.67 minus 0. Since wala na yung sa sunod niya, i-minus 0 na natin siya. So, steady 105.67. Tapos, itong sa second peak story drift, 322.73 minus 105.67. Parang yung second, i-minus natin sa first para makuha yung sagot.
Since yung sa peak story drift 1 natin, siya na yung first, wala namang sunod sa first. Zero naman yun. So, steady na siya, 105.67. So, pagdating natin sa second, kunin natin yung second, i-minus natin sa first. Then, kunin natin yung third, i-minus natin sa second. Then, kunin natin yung fourth, i-minus natin sa third. Tapos, kunin natin yung fifth, i-minus natin sa fourth, papunta sa 10th. Yung 10th, kunin natin yung 10th, then i-minus natin sa 9th. Kaya nakuha natin tong 10 sagot. 105.67, 217.06, 205.69, 189.75, 170.22, 147.74, 122.63, 94.49, 63.31, at saka 34.33. Tapos naka-millimeter sila lahat. And then, since yung peak 10, yung peak story drift 10, yung is the only floor that has not exceeded the maximum. So yung peak 10 lang yung gamitin natin, yung gamitin lang natin na sagot na nasolve natin 34.33. The rest, since naglampas sila sa maximum peak, which is 60 mm ang gamitin natin. So, yun lang. Yun yung buong step para ma-solve yung RSA para sa isang 10-story building. So, thank you. Have a good day.